Okay. So Sunday katapos lang ng church. Ang inaano kasi namin every at least kahit 3 times or 4 times a week magkakasama kami ng buong pamilya para kumain. So dito tayo sa Luisa and Sons. Luisa and Sons. Sa kabila pala. Banana leaf pala. Hindi pala Luisa and Sons, banana leaf. Dito na kami sa banana leaf. Luisa and Sons, banana leaf. Dito nag-birthday si Papa nun. So, ayan. At least tinatry namin na magkakasama sa isang buwan. Mga 3-4 na beses na kumain sa labas. Usually after church. Rice and then what would you guys like? Can I get the you don't have Nandiyan na si Roy. and then I have a calabash. Green banana leaf. More chicken. Kasi babe. Wait, what? Starter. There's nothing in here. Masarap tong chicken nila. May sarili silang timpla. Wow. Sinigang, thank you. Woohoo! Literally went. Ask him for like. No, they did. This is not the chicken. Wait. No. Uh-oh. Ayoko na mag-try. Kare-kare. Go. Ano yung bangus? May rice ulit sila. Rice. I don't even want my chicken anymore. Bro, you wanted it. Well, yeah, I didn't know you were this late. Mabit. Soup never. There's more? Meron pa. Yan, bayaran na. How much, Ali? Ayan na. Tingnan ko nga. Oh, we're not letting mom pay? Let me see. Thank you, bro. Thank you. 281. Kung nagko-computer na silang magkakapatid kung sino magbayad. May bahala na sila. Sila nag-uusap. Huwag ko intindihin. Sila na nag-uusap. Me? Why me? You put it on yours. Hindi, sila na nag-uusap. Ayun nga, nag-uusap na sila. Next time. I'm broke, man. I need $200. Wow. Mom, gratuity is already she's paying you with her check. Ba? Mom, Tingnan nga. gratuity is already added. Huh? Gratuity is already added. Halitik na si. Tip was already included. Don't touch. Kasama na yung gratuity. Meron na. 200. Kasama na yung gratuity.
Pero kung nasasama na lahat yan eh. Okay, that's it. Okay, bye-bye. Okay, that's it. Post na. Dito sa green banana leaf. Kakatabi lang yan, no? Fresh catch. Luisa and Sons. Na pang take out, oh. Loto? Wala ko ba Costco? Ay, ikaw, ah. Kaya ka loto? Kaya, kinuha mo pala yung $20 ko? 5, sorry. 5 what? 5 power. 5 power, $10. Yeah. And, Tayahan na kami. Yun yung Jollibee. Yung van na medyo okay din na road trip. Okay rin yung van na yan, no? Ganda. Oh, for sale, oh. Hi, how much you're selling? What is that? 55. Ganda. 55,000. 55,000. 55,000. Costco tayo, Costco. Costco tayo. Okay, kuha muna tayong cart. Sarap din pizza dyan. Karaoke. Hinog na, wala bang may law-law pa? Mga 40 plus. Purol na yung mga yan, serguelas. Serguelas. Yan, oh. Dami, oh. Oo, sige, sungkitin mo na. Yan, oh. Mga manungunong. Ay, ang ganda naman ang ilaw mo. Flashlight. Cellphone Ayan, niya. kuhanin mo na yan. Oh, ayun ang ganda. Si Ilocano yan. Si, ano yan. Yan, nahulog na lahat. Pulutin mo. Kasi hindi nagkaano yan sa ano ko eh. Oh. Yan. At meron ka bang sinabi mo basta ng plastic? Ito ba ang pinapipick up sa inyo? Hindi. Mas maganda to, mas maganda. Kaya. Ayun yung makakabili ka ng $2 sa pound. $1.49 pinaka. Serguelas sa Ilocano yan. Wala ka makita. At ilan, nilagay ko sa iyo yan. Hindi, ikaw na. Ano ba yun? Ay, kaya mamaya, hindi yan, oh. Tikman, oh yan, oh. Para kay Mrs. Sa inyo, yan. Sige, baba mo dyan. Pwede na ba yan? Hilaw yan. Ay, mahal. Oo, hinog. Ito, oh. Ay, Ayan nga, oh. ayan, quantity. Saka yung mga nito. Buti na ka. Ano yung ganito ko? Anong- Wala ko nito kahapon. Nasira. Anong lahi mo? Anong lahi Ang ko? lahi ko. Hindi, anong lahi nila? Lahi Pilipino. Kasi bakit nakakapatubo sila tingin? Ay, Pilipino ba? Akala ko. Ano sabi ba sa mo? Kaya
Alam mo, meron pong nakikialam ng ano. Siya ka na, wala na kami mabigay sa iyo kasi. Okay. Nga. Oh. Tapos Ito ng persimmon. Uy, sikat na sikat yung mga tirador ng pizza. Oy, dilian mo. Bakit? Dilian, nagtitilim na. Hindi, kayo ano, ami ko magkano dito? Ay, kiso. Hindi ma. Ano? Kalimutan ko. Mamaya mo na anuhin pagka may angkla yan. Ikaw. Ako na lang. Alin? Ang balatan mo para Yung lips, bahala kayo. Wala kayong malalaki. na kami ano. Kung saan. Sa taas? Oh, yung nasa taas para